Maya payabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katampong basariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Jose Pepe Hison, di Chris at Rona Gomez. Para kingaldo ng kebaytan Mary Isel Laksa at para king ordination anniversary ng Reverend Father Almanac Mulde III. Para kingalan hanggang kapainawan ng kaladwadari Domingo Senior, Mariver, Carmen, Maria, Norma, Elizabeth, Bernardo, Santos Jr., Fernando, Carolina, Mayurico, Caridad, Luz Biminda, Ignacia, Mariano, Juliet, Feliciano, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakad tangapot makiabe kindalit apamuklat. Ginugining ipahan po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya ka antimurin. Ay payabak po, kay kaingan. Maya payabak po. At batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, kaya katalapangyan ng aminan at pagsisyan, ting kasalanan tamo, at anyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Yesus, siking pagdulapan daring sisisi at magbayong biye, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginong Yesus, siking pepatawad ka rin kasalanan ng Magdalena, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, siking mibabayong lubos at gagawang bayong lelangan, karing makisan metong keka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, panibataning pamisan metong alugod, iubog ming kay kang balayan, metong muking pusot kay sipan. Ban mi biyebeya king pamitatambayan, matatag king pamipasyag ng kasalpantayanan, at matibe king kayang kametungan. Itihadon mi, kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Nakiradam tao po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat.
Kinlibro ning Exodo. Miglakbela ring Israelita, iba't Rameses, papunta Sukot. Ana maralan at libulo ring lalaki. Subali ka rin babay at ding anak do. Ding marakal-rakal pang aliwang tao at ding dakalatupo. Kambing, ang pombako, kaya berala namang meko. Migluto lang tinape, kitang masang alang lebadura, adarara linuwal Ehipto. Tutong piragli pangatabira king Ehipto. Inya elami ka panahon pang magsadyang bakalando, o makapaglutom tinape ating lebadura. Menok na nga lakarin Ehipto, ring Israelita, king kegabanda ring apataralan, at 30 banwo. Meko lang Ehipto, ring seblang memalen ning Gino, king Aldo amiyang ganan lo, retang aralan at 30 banwo. Metong yang pamaglame ning Gino, itang kabengyan na ito, ban ilwan larok ning sakop ning Ehipto. Inya, tatagulaling dering Israelita, king Gino, ing antikanitang kabengyan, king panahong pandaratang, bilang metong ang kabengyan, ning pamaglamero. Amano ning Gino, Salamat, King Diyos. ing Gino alanganggo, ing lugod no. Ing Ginoo alananga ing lugod na. Pasalamat kayo, king Gino, uling mayapyo, uling lugod no, manatili kapilanman, nakatamo kelingwan, inyang mesambot tamo, uling lugod no, manatili kapilanman. Liligtas na Gino- katamo, karetang kasalang, uling lugod no, manatili kapilanman. Ing Ginoo alananga ing lugod na. Linipol na la karin Ehipto, rin sablang pangani, uling lugod no, manatili kapilanman. Liwal ne karin Ehipto, imbalen ng Israel, uling lugod no, manatili kapilanman. Liwal ne kayang balayan, kape malataning mayupaya ng gamat, uling lugod no, manatili kapilanman. Ing Ginoo alananga ing lugod na. Sigsag ne ing dayat mahalat ding timbu, uling lugod no, manatili kapilanman. At delakit ne ing balen no, uling lugod no, manatili kapilanman. Dapoting ari ning Ehipto, at ding kayang sundalos pinlumod na lo, uling lugod no, manatili kapilanman. Ing Ginoo alananga ing lugod na. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Talapagligtas tamong Yesu Kristo, leko no ing upayaning kamatayan, at pepakilala no ing bialangango, king kapamilataning maya pabalita. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimorin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, linwala ring pariseo at pisabisabira nung makanano ring apapati Jesus. Inya nga balita ng Jesus iti, may koya king lugalayta. Dakalang tao ring tinuki kaya. Pepa kaya panongan ding makisakit at penabili na nala king era pamalita karing aliwa. Iti de patana,
Ban matupad itang sinabi ng propeta Isayas tungkol kaya. O ini, ingka na akong pinili, tutukeng kaluguran. Kaya tutukong matula. Ibili kaya, ingka akong espiritu. Ipayabot na ingka akong kayatulan, karing sablang tao. Ay Gandang morning po ulit sa lahat. Mayroon po tayong isang kasabihan. Sabi niya, madaling maging tao, pero mahirap magpakatao. Madilang maging tao kasi pag pinanganak ka, tao ka. Ayan. Pero isabuhay mong ang pagiging tao, iyan ang mahirap. Mahirap magpakatao. Kasi yung iba po, hindi nagpapakatao, nagpapakahayop. No. Hindi sinasabuhay ang dapat ugaling tao. Ang kanila'y ugaling hayop. Ang tawag doon sa English dehumanizing. Kapag hindi sinasabuhay ang talagang ugaling tao, ibinababa mong yung dangalan bilang tao. Kung titignan po natin, ano nga bang maging tao? Ang maging tao binigyan tayo ng Diyos ng puso at isip. Pag puso, ibig sabihin, mayroon tayong damdamin. Marunong tayong magalit, malungkot, maging masaya, maawa. Ito po yung damdamin. Pero kahit na mayroon tayong damdamin, na pwedeng maging iba-iba yan, yung emosyon natin yan, mayroon pa rin tayong isip. Para sa isip natin, alam natin kung anong tama at mali. Sabi nga, kaya nilagay daw ng Diyos ang ating ulo sa taas, over the heart, para mantinihan ng isip ang puso, ang damdamin. Kasi mayroong mga taong padalos-dalos, pabigla-bigla, masyadong emosyonal, ika nga po. Masyadong sumusunod lang sa pakiramdam. Sa ganun, dapat balansihin ng utak, ng isip, ang ating damdamin. Diba, pag galit ka, emosyon yan. Pwede ka nang magmumura-mura dyan, magsisigaw-sigaw dyan, mag-insulto dyan, makikipag-away dyan, gagawa ng gulo. Pero dahil hindi lang tayo puro puso at damdamin, mayroong isip, doon umaandar yung ating pagiging rational beings. Ibig sabihin may isip, at dahil alam mo na hindi maganda ang sobrang magalit, ang magmura, mag-insulto, makipag-away, then doon pumapasok ang ating kaisipan para gabayan ang ating damdamin na hindi ito maninira. Hindi manggugulo, kundi gagamitin lang sa kabutihan at sa matuwid. Kaya alam nyo, kung titignan nyo ang Panginoon, sa isang taong hindi naniniwala sa Diyos, sa isang taong iba ang kinikilalang Diyos, ang makikita lang sa Panginoon siya'y nagpakatao. Isinabuhay kung anong maging tao. Ipinakita ang halimbawa ng pagpapakatao. Kung titignan niyo ang Panginoon, tanggalin mo ang religion. Tanggalin mo ang elemento ng Diyos. Tanggalin mo ang pagpapakabanal. Makikita mo lang sa Panginoon ang isanabuhay, ang pagiging tao. Ipinakita niya kung anong maging tao. Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, kung inyong tunghayan, parang dadalawa itong pangkat o panig, grupo. Grupo ng mga Pariseo, grupo ng Panginoon. Itong mga grupo ng Pariseo, bagamat
ang grupo nila ay isang parang elitistang grupo na ang pakay ay maging banal. Kaya sila'y nagsasama-sama. Yun ang kanilang pakay. Pero sabi nga po ng si the late Monsignor Lorenzo, bago ang pagpapakabanal, dapat pagpapakatao muna. Bago magpaka-Kristiyano, magpakatao ka muna. Yun po yung kay Monsignor Lorenzo eh. At dito po, makikita nyo, itong grupong pariseo, mga gustong magpakabanal. Pero hindi mo akalain na sila namang gagaling ang isang masamang balak. Dahil nakita nila kay Jesus, ang isang umaangat at kinikilalang mangangaral at malaking tulong sa mga tao. Ito, gusto nilang, ang binabalak nila, siya ay patayin. Burahin. Coming from a religious group. Kahit hindi na religious group, isa buhay lang ang pagiging tao, hindi dapat sasagi sa isip ang balaking patayin ang sinuman. Kahit na yan ay may ginawang masama sa atin. Dahil hindi gawang tao ang pumatay. Siguro ang hayop. Talagang ang hayop kaya ika nga, survival of the fittest sa mga hayop. Instinct ang umaandar. Pag sinaktan sila, mananakit din yan. Kung minsan nga, kahit pet mo natapakan mo kumakagat-kagad. Pero ulit, hindi yan ang pagiging tao. Masigit tayo sa pagiging hayop. Kasi nga, puso't damdamin, isip. Kaya dito sa ating ebanghelyo, ayan, mga pariseo, parang nakalimutan nila ang pagpapakatao. Pero ang Panginoon, dito sa ating ebanghelyo, pinapakita rito kung paano siya nasa buhay pagiging tao. Nagpapagaling. At sa paglalarawan ni Propeta Isaias, isusugo daw ng Diyos ang kanyang inirang, pinili. At ang pinili niyang ito, sabi niya, hindi siya makikipag-argue. Kaya makitwa. Hindi makikipag-debate. Ibig sabihin, hindi makikipag-away. Hindi hanap yan ng gulo. At ang maganda pa po rito hindi mo man marinig ang kanyang tinig sa daan. Ibig sabihin, hindi siya sisigaw. Hindi siya maninigaw. Alam niyo po, sa akin, pag nakikita ko sa mga magkakapitbahay at nagsisigawan sila, nagmumurahan sila, hindi lang yung nagugulo yung paligid nila, hindi lang yung nagugulo yung environment nila, kundi para sa akin, yun ang isang klaseng you are dehumanizing yourself. Ibinababa mo ang yung dangalan at dignidad bilang tao. Hindi yun dapat ang pagiging tao. Hindi yung naninigaw. Hindi yung nagmumura. Hindi yung nag-iinsulto. Hindi yun pagiging tao. Yun kahayupan. Kaya ang kahirapan, kawalang pera, hindi lang yan ang nagde-dehumanizing sa atin. Hindi lang yan parang it lessens our dignity as human persons, kundi ang ating mga masasamang ugali. Ito'y ibinababa ang ating dangalan, dignidad bilang tao. Tapos sabi po rito, sabi niya, ene paklian ing timbong mebalbal na. Ene paklian ing timbong mebalbal na. Basag na nga, babasagin palalo. This verse refers sa isang tao na pwedeng nagkasala, nagkamali, nagkulang,
Sa atin, normally, pag may magkasalang tao sa atin, gugulpihin natin. Kung pwede, gagantihan natin. Pero para dito, ang tunay na tao, hindi. Nagkamali na nga eh. Na, pumalpak na nga eh. Tapos gugulpihin mo pa. Ang pinakita ng Panginoon sa Kanya, yun nga mga hinahanap niya, yung mga nagkakamali eh. Yung mga nagkakasala, yung mga mahihina. Para yun ang Kanyang tulungan. For Jesus to become human is to help others. Hindi lang yung mga mahirap, kundi even yung mga nagkasala na nasira ang direksyon sa buhay. Kaya dinugtong pa po rito eh. Ene patdan, ing sulong undap-undap na. Just imagine yung mga ilaw, di ba ito? Kumukulimlim na, mahina na, tapos labulan me pa. Ibig sabihin, yung mga nawawala na ng pag-asa, yung mga mahina ng loob. Tapos, pagmumurahin mo pa, sisirain mo pa ang kanilang moral. No? Hindi ba dapat bilang tao, i-cheer mo sila, palakasin ang kanilang loob, akayin sila hanggang makatayo. No? Ito yung pagiging tao. No? Ito yung paglalarawan ni Mateo sa Panginoon. Ito siya. No? At kung titignan mo, wala namang Diyos dyan. Kundi ang makikita lang natin ang isang mabuting tao. Ang tunay na tao. At ito po yung paalala sa atin ngayon, sa ating ebanghelyo ngayon. Huwag nating kalimutan na ang pakay natin dito sa mundo ay hindi yumaman. Hindi maging sikat. Hindi maging makapangyarihan. Ngayon po, wala pang eleksyon, nagbabanggaan na yung mga politiko natin yan. Magsisiraan na yan. Siyempre, dalangin natin, sana wag silang magpakahayop. Sila'y magpakatao. Gagawan ng mga kasiraan ng kanilang kalaban sa politika. Ganyan tayo eh, no? At ayaw na malampasan, maungusan ng kanilang kalaban sa politika. Kahit ano pang ganda ng mga nagagawa, sisirain at sisirain nila ang kalaban sa politika. Yan hindi pagpapakatao, pagpapakahayop. Pag tayo'y tao, dapat maging magalak tayo sa nagagawang mabuti ng isa't isa. Dapat tayo lalong pumalakpak. No? At lalong purihin ito para lalo pa silang mamayagpag sa kanilang ginagawang kabutihan. In the end, sabi po ni Saint Irenaeus, no, nasabi ko na rin minsan to, the glory of God is man's fully alive. No? Ang kaligayahan daw ng Diyos ay ang tao'y namamayagpag sa kanyang pagkatao. Hindi man sa kadyosan eh. Hindi man maging banal, maging santo. Kundi yung makita niyang sinasabuhay ng tao ang kanyang pagkatao. Yun lang. No? Yan ang inaasahan ng Diyos sa atin at yun ang kinatutuwa niya. Na hindi natin binababa ang ating dangalan bilang tao, kundi tayo nagpapakatao. At yan po yung ating pagnilayan. Yan ang ating ipagdasal sa ating misa ngayon. Sana tayong lahat dito, mga Kristiyano, mga mananampalataya, mga naniniwala sa Diyos, huwag kalimutan na ang unang dapat nating pakay sa buhay natin ay magpangkatao. Pag naisabuhay na natin ang pagiging tao natin, mapapaligay na natin ang Diyos na lumikha sa atin. Dahil yan ang kanyang hangarin. Ang sa pamamagitan natin, magningning ang kabutihan ng tao. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa nating mga kaibigan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon, hindi man sa kabanalan, kundi sa pagpapakatao.
Sa bawat panalangin, sasagot natin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Milyon-milyon laring Kristiyano lamo king lagyo, maging tunay sanang Kristiyano, at ito galaling do ing karelang sarili kang Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Dakalo rin pamuntok king yatong Kristiyano, ay era ipaglualo ing kalayon, magsikap lasa ng aibiyero karing karelang sasakupan, ing tunay kalayon, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Dakalang Kristiyano ay ating makapaunang atol, laban ka rin aliwang Kristiyano, ibinira sana king gusto, ing karelang panlalawi, agpangkinsala ning Ebanghelyo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Dakalaki katamo ring alipaning pamikasalo, mikabustasano kapamilatan ng misteryo ng kamatayan, at pamanyubli ng Miyebe Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Yan, ipuadwan tamo yung salitang kapagnasan. Ipa, itimawa na kesana king kasalanan, ing katutuan, adela na ketiking yato, ing kekanganak. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na po. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindaon karing gamot mo, king kapurit ikaligayan ng kiyanlagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tuturo mo kami, kapamilatan din kay kang sakramento, at sa saupan lalong maging kawangis mo. Inubog mo keng magnasa, keng kalam ning kay kang lugod, Kristiyano. Kapamilatan iting sakripisyo, sapan mo kesa ng akamtan miti, at manatiling tapat king kay kang daklat. Itihadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo ren puso yu. makayat na king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang paratit numang karino pa, Diyos king alanganga dobus mayupaya.
kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Iya ingke kang amano, aking kapamilatana, lelangan ming meto yato. Ing talapangabo sa tinubot mo, ban ikabos na kami. Inyasat kapamilatan ning banal espiritu, may katawan niyang tao, at mi bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian, ban italakad ning meto nga banal, abalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan, at ibulalag ning pamanyubling me. Ulinita kambeli sa blangkoro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Diyos amay paya, mipnuya ing banwa ating yato, king kiyakan ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang kinagyon ing Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso at binyene, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti kongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Laiming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo keka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo. King katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap yak inlugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka muna naman di kapatid ming pepay nawan at maninayang sabing miye, lalong-lana di Domingo Senior at Domingo Junior, kambe dari Maria, Mariver at Carmen. Ading alwa pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malumong kaburian. King kaya kabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu. Kagum ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayin talapangabos at mibog ibalan ng turog, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ibpami at banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi paminto ng loob mo, ketisulit antibanwa. Ing kakanan ni King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni.
Ampon ipatawad mo kay kami, ding salami kay ka. Anting pangamatawad mi, karim mi kasala kay kami. Mo kay Kay paisaw paisaw kintukso, nunay kabas mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi. Ban king kasaupan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kiriyan, ating kayapayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantiyanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman king aranganga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Di po may kakapatad, masaya tamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po. Kapayapan with you. Kordero ng Diyos. Aminalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, iminalako king kasalanan ng yato. Nang tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya kaya ka, dapat iyagkas may nga mano mo at kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod buhat lingaw. Salamat king pagkamal pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king diapit kalumuke kami. Pamangan ni Aldo pabyemo na. Tunggangan ni manan ni narumaning kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod buhat lingaw. Salamat king pagkamal mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Aming banal mong amano, salamat po. Ikang sulumi, ikang kaligtasan mi. Ikasakitan kamatayan, ikaing kapanayan. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod buhat lingaw. Salamat king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwan a Birhen Maria.
Kaya ka in Diyos penibala ni ing anak ng bugtong. Kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo, apong sikanan pilbluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo, ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamaten na karing dakal a tao. Adwan mingini kaya ka, ing balikdan mo kaming mipmun lugod, at iyatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bako ng tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan dayti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtanggulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang lananggang kapainawan, detang mayang unabiye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulanan mi, nunia bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patalunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, king pamananggap mi, king sakramento ning pamisan metong. Sapan mo king miya biyabe, king kaya kang pibale-bale. Metong mo king pamisip at puso. Atak man mi sana yung kapayapan, ipanaral mi karing aliwa. At ay kay mi kakawani,
king kapayapan at tatanggapan mi king Eucharistia. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo At kaya ka mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may arining kay katang kapag masusyan, umetaning luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kay kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Thank you. Basta ininyagan, ipamikawalitangan, bendisyon ng Diyos na wituan, kakatayang mabakalan. Masanti ay balita, ake kami panibala, ni Kristo yasang kekang talan, lukariman impuntanan. Mayapat magrasyang oras kay kaingan ko. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal na po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding mila ko kagyayan o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuysit, uling nga lang makalwalwal. Panalangin ko pin po yung sana akabisan tayo ng pare-pareho. Yung negatibong epekto ng iti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya being pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling bintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong may makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanon, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tayong tustusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba, at may lako tamo rentals, kareng king hall, ang po pa king mortuary, niya makanyan pong nanapin may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga beko kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang Ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, among nga rin sarano.
At bendisyonan na kayo ng Diyos, ang maipayang tuto. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen.